Salamat mga kabataan sa mga awit. Ang ginawa magapanalangin kaninyo ninyo, mag, uh, sa inyong mga ginikanan o tibok puluyanan. Ang atong kahimtang karon mga kaiksonan pila na lang kaadlaw. One, two, three, four. Sa ito pa, 41 days more to go. May 9 na no? Ah. Uh, gamay na lang <laughs> ko lang mga kaiksonan, mga 41 days more to go, election na. So, na yung mga istorya nga posible walay election, kay ang teleserye sa politika wala pa mahuman, abangan daw ni kano karong panahon sa election, kay ang federalism maoy madayon. Okay. Naapoy mga Israel. Huwag kinayang istorya niya. Wala ni basis ha. Kasi pangitaan ko niyo basis. Naapoy istorya nga uh, padag-on daw ang kandidato pagka man petisyonan ma-disqualify ang Vice President may mulingkod. Dahil kayong mga brides Pilipinas when it, when it comes to politika. Naapoy nag-istorya nga nausap ang landscape sa politika kaya ang ka kandidato ni Kusog daghang ni Bali, daghang ni Ipon sa Iyaha, So na problema mo rin nausap ang plan A o ang plan B. And I would like to tell you, these people are working hard for the kingdom on earth. They are struggling to become part of this kingdom on earth. Ang Ukraine o ang Russia, padayon nga gubat. Ang Amerika may padala o 200, worth of 200 billion dollars nga kantidad sa mga drone tank destroyer na matutpa tungod sa maong hinabang kuno sa Amerika ang Ukraine na kabintaha na ka na lampas boundary sa Ukraine papasok sa Russia. Nalipay ang mga, tagayu, ang mga Ukrainians ng tabang sa Amerika na himo sa ilahang pagdipin sa silang nasod. Ningon po si Biden, bayaran na ninyo human sa gubat utang di ito mga kaiksonan, ang 200 billion dollars so the more magsigigubat ang kalibutan the more makakwarta ang Amerika kay maunay ilahang negosyo kanang mga paninapi these countries are in war against kingdom against kingdom because they are after of the kingdom on earth pero mga pinangga kong mga kaiksonan, Niining, taknaa dunay usak kaging harian nga kung introduce sa inyong atubangan. The kingdom that shall never be destroyed. The kingdom that shall never be established by human hand. The kingdom that shall never be left to the politicians but God himself shall be the one to manage this kingdom. Mga kaigsoonan This is a kingdom at hand. Ang atong memory text, ato ang key text na in those days, John the Baptist came preaching in the wilderness of Judea, repent, for the kingdom of heaven is at hand. Si John the Baptist, mga kaigsunan, nagwali sa kamingawan, pag hinulusol ka mo, kay inyong gingharian na ana sa inyong mga kamot. The hand represents acceptance, admission. In other words, the kingdom shall become at our hand if we accept. Ang gingharian mabat na nato sa atong mga kamot kung atong dawaton considering the requirement is repent or repentance. Sa Daniel chapter 2 verse 44, matod pa ni Daniel, In the time of those kings, the God of heaven will set up a kingdom that will never be destroyed, nor will it be left to another people. It will crush all those kingdoms and bring them to an end, but it will, it will itself endure forever. Doon ay punto mga kaigsunan, God himself, Will establish a kingdom. Next, shall never be destroyed. Next, shall never be left to another people. Next, it will crush all those kingdoms. Next, this kingdom will put this world into an end. Kininga a kingdom ay mutapus sa Kalibutan kaigsunan. Si nagbandal na siya sa Kalibutan, this is the end of the world. na panic ang mga nasod, mga kaiksonan, kay mauna ni ang katapusan sa kalibutan. If ever had Zelensky read the Bible, that it's not war who can, that can bring the world to its end, diligyan mo ana si Zelensky pag istorya. It's not the war ang makatapos kalibutan. That is the kingdom of Jesus Christ. Neither Russia may makatapos kalibutan. Neither Estados Unidos can bring end to this world. It's the kingdom of God ang makatapos sa kalibutan, kay Iksunan. For this kingdom shall endure forever and ever. I want to bring back your mind to Daniel chapter 2. Sa Daniel kapitulo 2, mga kay si Daniel kitagdamgo. No, I'm sorry. Sindi bukani kita kakitagdamgo. Ang problema, di isa kahinomdom, unsa yang kitagdamgo. Pero nahasol yang kaugalingon. Nahasol siya mayo iyang ipanawag yung mga magicians, yung mga astrologers, tanan mga bright boys sa Babylonia, but nobody can tell. Ingon sa mga astrologers, mga wise men, mga magicians, tell me your dream and we will tell you the interpretation. Ingon hari, problema lagi kay nakalimot lagi ko. So sa kasoko sa hari, kay di mangi sa makadawat niya, wag yung maka-explain sa iya, nag-order sa mga wise men. And behold, one of the wise men was Daniel. Pagkabasa ni Daniel, hala, doon ay presidential decree nga ipapatay ang mga bright, mga intelligent people, mga bright nga mga tao niya. Appeal man siya sa mga wise men. Patay tani. Ang iyang gihimo, mga kingsunan, naghimo siya fasting and prayer. Doon na siya ay week of prayer nga gihimo. Doon na revival meeting nga gihimo. Doon na revival and reformation nga gihimo. Doon na season of prayer nga gihimo. Doon na midnight prayer nga gihimo pagkabuntag ingon dayon siya sa kang Ariok bring me to the king and i will explain gidala siya dito sa ingon dayon sa senior hari the god of heaven was, will just let you know on what will happen next after your kingdom ingon ang hari ha matapos ang akong gingharian yes matapos ang imong gingharian mao ni hitabo senior hari kita ka Larawan nga tertin da Oh, yes. Yeah, I can remember. It's true. Pakahuman na larawan nga tertin da Hari, ang iyang ulo bulawan. Wow, yeah, it's true. Ang iyang bukto yang uh, dughan, silver. Can you remember? The Bible sabi Daniel to, wala? Ha? Huh? Ang iyang tian, o ganyang pa Ano sa bronze, ang yahang legs, iron, ang yahang mga tiil, mga kuya mo yung saman, nagsagol ang yutang kolonon o ang bakal. Mga narilagin na kay inyong na kabalo na miyana, tulog na lang miyana, yung piyong na lang miyana, kay kabalo na miyana. Okay, magmahay yun mo. Oh, wake up. So, sa kalit, dunay bat, dunay ka ng bato, nga gisapsap, gikan sa bungtod, gisapsap, ugwalay ag kamot, nga milapdo sa bitii sa tiil og nabdugmok ang tanang gingharian og ang bato mi kuyanap si kalibutan og nahimong gingharian sa Dios okay ingon dayon si king ni Rizal. yes na remember na ko. senior hari take note you are the head of gold oh sure ka yes you are the head of gold ikaw tong hari nga katong ulo siya yeah that's true ang akong gingharian puno sa mga bulawan i am the first emperor i am the first person nga naka emperor king nga naka organize og ti uh, uh, Babylonian Empire tibok kalibutan ayam pero ang problema weaker nation weaker kingdom after you will subdue your kingdom oh tinuod ka yes the persian kingdom ang book of daniel bantay ninyo ha wala na magisgot og third wala na magisgot og fourth kingdom ang yang gisgutan first og okay, ang second lang gyud the Babylon and the Persian kingdom. Ang third kingdom, wala nag -talk sa Biblia kung sa pangalan, but the history says the Christian Empire. Okay? Kuha ninyong ano point? The fourth kingdom, wala nag sa book of Daniel o Kinsa to siya, but the history says the Roman Empire. Pagkabagsag sa Roman Empire, ang mga tiil, kuya mo'y napulo ka mo, kumagkamatuyam, kuya mo'y, wala nag sa book of Daniel, but the history says the ten kingdoms of Western Europe. Okay? Now, so may yung pagkasunod-sunod mga kaigsunan. And we are now, where are, where are we now? Asa naman tayo karoon mga kaigsunan? Naata sa lapalapa sa mga tiil sa damgo ni King Nebuchadnezzar. And in our generation, ay mo patakag kaon. Amping lang yun mo sa panglawas. Ay mo patakag inom. Ay mo patakag lamuyo. Bisa kung sa ito, madawat yung panglawas mga tulog tag sayo away wis mga tulog tag sayo para madag asa tong kinabuhi din we can witness the rock nga gikan sa bukid nga sa sapsapon nga walay kamot nga mulapdo sa atong generation karon kay mo bungkag sa tanang king harian o kana nga bato buoy ko yanap sa tibuok kalibutan and that is the kingdom of god abi ni mga kaigsoonan Kanus anak nagsugod ng bato ng gisap -sap, nga gisapsap nga milapdo sa king Kabalo mo, the kingdom, ako ba bang mingon magod sila nga, Pastor, kana nga kingdom, kana nga bato, mahitabon at the coming of Jesus Christ. Tama, dili. Kinsa ang rock according to the Bible. Answer me. So it's not the coming of Jesus Christ. If Jesus Christ is the rock, so, kantong rock na milapdo sa, sa tiil, sa bato, nga nabungkag ang kalibutan, it's not about the second coming of Jesus Christ. It's about Jesus Christ himself. Nakuha na yung point? Uy, panando po mo. Sa hospital bayar, yun, anak, no? din na mong tando, binigyan nga nalibang na ka, sir. lang mitau mata. Ser nangihi na ka, sir. lang pamata. Di ibig mo tando, di Na-emergency ka. Mana panando mo. Kaya may mga nausan, may mga pwede na mutubag. So, now, abin ninyo mga kaigsunan, so, bantayin ninyo, very simple understanding. The rock ng milapdos is Jesus Christ. Ang uban mga gulming mga paso, do gaya po ng rock ng milapdos, oy, grabe ng problema. Ni Anhinas Kristo, wapa. Nagsugod na siya, sit-ups siyang kingdom, wapa. Nagsugod Nagsugod na? Kaya may mga wala palupig mong kibuloy. Si kibuloy nagtugod ng kingharihan sa Dios Kingdom of Christ ang alam siyang reliyon. O kang kingdom of Christ na sa Dabao, wag mo'y bawat tagapagadian. Kaya nasa mo ah. Dool mental nga mong kipo Mental ang mong balay ha. Dili mental hospital. Ako ba nung tagadian ka pa siya? Kung ako mental nagpuyo. Mga tawa. Sa Dabao, mga gudunan ito yung nagpanakan, sasa. Tama ba na ako dito sasa, panakan, tibongko, oh, mamani mga solti na dito. Napoy mental dito, nako sa mental, dapit nagpuyo. Doon na po kasi sa tamayong kalinan man ang gingharian, kingdom of Christ ni Kibuloy. So doon na po sa mga. Pero mga kaigsunan, para masabta na to, if Jesus Christ is the rock, kasi mo mong awali ni Bible study niya, if Jesus Christ is the rock, nga maoy mulapno sa atong kapanahonan karon Remember, kano sa nataw Jesus Christ? Hmm? 4 BC. Okay? During the time of the Roman Empire. Roman Empire. Si Kristo mikayab sa langit 30-31. Grabing linuto 33. Nabungkag ang Roman Empire 476 AD. Nabungkag. Kanusa nag-start ang operation ni Jesus Christ of establishing the kingdom, 4 BC, ano, yes, 4 uh, BC siya nagpakatao, mga kaksunan. So, nag-anam-anam ugdagan, ang iyang kingdom nagkadako, the book of uh, Daniel says, ang iyang hangging harian, mag-anam ugkadako, kadako, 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 tibuo kalibutan, in other words, the kingdom of Christ will subdue the world, not the world will subdue the kingdom of Christ. If the kingdom of Christ is the church, this church will go around the world, will spread all over the world, and will subdue the world. Not that world will subdue the church. Dili kayang simbahan maylam lamyon sa kalibutan. Ang simbahan maoy mulamoy sa tibuok kalibutan sa pagwali sa mga balita. Do you agree with me? No mana itong wali. Marami akong tuyo, pagpasabot sa inyo. Pero sogdo na to ang detail. Okay? Course outline pa man to. Ang detalye sa course outline. Okay. Makita na to mga kaigsunan. Naging si Sister White kay kanimang mga panahon na sa una mong kung walay eleksyon sa una, may nang mahibalo mo. Walay eleksyon. Kung mag-change of government sila sa una, o sa ilang pamagi? Ha? O sa may ilang pamagi, aromat-change ang government? gubat. Wala na kaangay ang mga tao. So, ang mga tao ning paluyo sa Persia, gubat, paingon sa Babylon, na change ang government. Wala por pur kaangay ang mga tao sa Persia, gubat, Grisya lagi suportaran, ni Daog, Pildia, na change ang government. Ang mga katawahan sa Diyos sa Babylonia, samtang gagubat ang Middle Persia o ang, ang Persian Kingdom o ang Babylon, o sa gihimo sa mga katawahan sa Diyos? Answer me. O sa lang gihimo? Ha? hindi nagkatawahan sa Diyos. Kung silang gimo, nag, nagamit po sila, nagamit po sila ispada, niapil po sila gubat. Wala. Ang ato po karoon, mga kaigsunan, ang pag sa government karoon sa may pamagi. Eleksyon, kampanya, hala, singgit, ibagsak. E, ang pa? ang sapa, singgit nyo rin na. Ha? Oh, ang mga tao sa Diyos kami ato, wala sila mag-apil. Sila neutral sila, ampo rin sila. Tingnan naman, Daniel 2.21, ang ginoo may mapakanaog sa hari, ang ginoo may mapatindog sa hari. Sa atong panahon karong lahi, manglansad pa. Unya mo ingon pa tayo, ay mo kawala kay Ikson, butari ko ninyo, okay? magkadao ko, ako ay mo sandilo, nga madayon madayo, nanab. <laughs> may ganito, matiwas ang litok. So, mapay mo mapay man kayo ako yung ako yung bahala ng freedom, religious freedom ng di maputol, magpanayong yun na ang tunang tun. Niyaw saan naman lang ng prophecy. Eh? di ba? So, ako ng picture siyong atubangan karon mga makatawhan sa Dios panahon sa election, panahon ni Daniel, walang magapil apil ang mga katauhan sa Dios. Okay? Nakasinabot nabot na tadya. Okay. Wala silang effort ni exert. Let, let God, let go, let God. Selain si White, not see siya warning. Fundamentals of Education, page 484, 1899. Matod panya, let political questions alone. Kana mga politika nga question lah, kisa tong butaran, kisa tong butaran. Naikang, naikang didato, nga barangay captain nga, di lagi musulti, di lagi pwede musulti, di lagi maka mahubog. Muinom kayo sa mga kampanya na siya. Inigtong-tong niya po ka ng entablado. siya, mga kaigsoonan. Hinaot karong panahon sa eleksyon, butaan ko ninyo. Butay ko ninyo, mga kaigsoonan. Pakpak po mga tao na kasi lapot silang tanan. Brethren, I would like to tell you, dito gustong mga buta panahon ining kampanya sa eleksyon. We have to open wide our eyes. Atot, batot pa ni Sister White, Let political question alone. O kung sayong mga pangutana ng kinsa may kandidato, kinsa imon iimaon na let political question alone. Every teacher, minister, or leader in our ranks who is stirred with the desire to ventilate his opinions on political questions should be converted by a belief in the truth or give up his work. Kung doon na may ministro, worker, pastor nga gustong ng i ang pagbati sa mga tao o kung kinsang kandidato ang gusto, kinalan mo, resign siya sa iyahang katungdanan. Alam mo kalain ha? mga adventista ka ng kulag pansin. Pag naay kandidato nga magpansin-pansin sa Adventista, i-welcome rin patungtungo sa pulpito. Kani ba kay palangga niya, yung lula ana, Adventista, lulas yung lula, classmate niya, Adventista. Alam, magsubay-subay subayon kung kinsa kay Adventista ng iyang kaila, kung anak siya ka ng, mayitag rason ba nga para ma-welcome yun ang politisyan sa sulod sa iglesia. Noon artista, nga backslider, nga Adventista, mga kaigsunan, ipakatakanta pag pulpito, sa dakong tigom sa Tibuok, Mindanao di kanta pagtugad bida glory kauban patong iyahang katong kinsengan atong at katong miss earth kono nga na convert po kuno sa pagka adventista gi appreciate gi pakpakan sa mga tao ang leadership mao'y nag-introduce kini butarin ninyo in hay man ang duha karon mga kaigsoonan kabalo mo asa nang duha karon Hindi na ako asa, kaya basing mo na po mga paso asa resibo, ana Pero I hope you are watching on the television, sa mga social media. Ay, niya, Adventista kono Adventista kono no? Niya, namang nag-promote atong mga pastor? Niya, mga kandidatos politika. Asa na ang mga promotor atong mga ordained pastors? Nakahinoklog ka, ha? O kung sa'yo nitabo atong doha? Okay should resign. Mo barangay captain, mo elder, mo lansad barangay captain should resign. Officialis, iglesia nga mag mag leader ug kampanya should resign. Ayaw niyo dubliha, ayaw niyo sagula ang politika o relihiyon sa ato ang pagtulunan kay igsuonan. Brethren, halos kada kampanya ting election, I'm always reminding our brethren on this. Kediko gusto ng mga saag atong Adventist is voting kun mbutar mga lingta. Bua mga mga yung Kun mbutar mga lingta. Cannot participate in underhanded political practices. We cannot with safety take part. in any political scheme. Pastor, dirita pastor, Manglista lista ko pastor, o sa mga mga kaigsunan. Ito ni pasok ni mga kaigsunan. Isulo na to ni foundation kay kung makadaog ni kandidato, tanan niya bulawan, i-release. Oh, laliman ka niya na. tama mga sabarisan ito, naglinya kay mga bulawan. Ngano na hangon mo bulawan? Ngayon pati naghanang bulawan sa langit. Bata pa ko ng isyuha na, batanong ko ng isyuha na i-release ang bulawan ito karo pag ito ma-release in town. Kani ka pastor, kapasor, kini may makadaog, mutaas ang swildo sa maestra. Pati ito ang mo sa mga maestra. So, we cannot participate in any kinds of political scheme. Kanila mga strategies politika, watay labot anak mga kaigsunan. Adventists is voting must not link their church with any political party. God employs the strongest figures to show that there should be no union between worldly parties and those who are seeking the righteousness of Christ. If you are seeking the righteousness of Christ, wala kay rason nga mag-join ka sa political activities. Ang ubang mga nga, Pastor, uh, atong suportaran ng kandidato, Pastor, may nalang uh, mailado ang Adventista. May nalang na mo-represent dito sa legislative. So, may lang maparihas ni Congressman Abayon, nga bisagong saan, tinta, ligyon mo ino. Ang ubang mga adventista yung mga manglansad, na ang sukal nakadaog po na, na mag-aping. Sa una, mga Los man, sa diyan na, na, na barangay captain mga pula na mag-aping, mga kaigsunan. So, may din yung magkapitan na takin, mamula na itong aping. So, dili makapugong, yun yung respito naman ng amok, pastor, kay, o di mo respito, wak ni mo butar na mo. You see? Kung nangita kas pagkamatarong ni Kristo, wak tay labot sa politika sultihan ta mo mga kaigsoonan. If voting must not be emotionally or violently engaged in partisan strife, those who stand as educators, as ministers, as liberals, together with God in any line, have no battles to fight in the political world. na yung mga bintista, nga mga kampanya, sa kinibag, butari, mura na kakampanya, iyaan? Nga sila kailangan, o kailangan ng tawahan, na magtiayong nagbulag, nag-away kailang lain o kandidato magiksonan? Ako yung kandidato ilang giawayan, wag yun yung tao na kailan nila, sultihan tamo. May yung tag-iyaan to mong kandidato kay Oki Oki Ra, doon ay katarungan. Pero wag yun yung tao to kailan ni Walay bayulente, walay emosyonal na pagbutar kung magbutar manggaling. Si Kristo, mga kaigsunan, matod pa niya sa Mateo 21, 42-44, Jesus said to them, Have you never read in the scriptures the stone The rock that the builders rejected has become the cornerstone. This was the people's doing and it is marvelous in our eyes. The rock was rejected. The stone was rejected. Kinsama man ang atong giatiman? Kabalo ka sa Daniel 2. Ang ending yun. Ha? Sa Daniel 2 ha? Di ba legs of iron? Are you following with me? Bumalik daw tabi. Para makuha yun yung point. Legs of iron. Pinakataas nga duration sa paghari mga kaigsunan is the Roman Empire. Bisan pag nagunob nag nag na ang Roman Empire na bahin-bahina sa napulo kaging harian, hangto sa itong panahon ng karon, si Daniel nagsulti, ang Diyos nagsulti, pinagik kang Daniel, nga ang kaligon sa mga clay countries na asa bakal. So ang mga nasod nga clay, naa sa bakal ilang strength. Ang Pilipinas, clay, iron. Clay. Bisan pag mag manghambog mo, tiger country ang Pilipinas, tiger lagi nga clay. Di ba? Tiger nga clay. Mao nang iharas ang Pilipinas sa China. Muingon na lang si Aido. Si Aido. Bisan pag nakadaog na sa ICC court or sa sa unclosed decision tama na iya ang West Philippines, eh. why mahihimong Pilipinas ngano man? clay. Ang nisulong bakal. So, ang strength of the nation in the last days na asa bakal. Wala sa clay, but Daniel 2 is introducing the rock. Who becomes stronger than the iron. Nakuha na niyang ano point? Nag-introduce ang Daniel to nga kung, kung ligon ang bakal, doon ay bato. Nga ligon kayo, nga maoy mo pulpog sa mga bakal. Nakadaog si Presidenting Duterte tungkol siya hang, sa iyahang uh, punchline nga kamay na bakal. Kamay na bakal so dia monendisika to ngayo kini may presidente kay dunay kamay nga bakal so meaning nasubtan nato nga dunay strength ang usa ka government because of the iron pero ang daniel to nag introduce ang dios that the rock is stronger than the iron sa ato pong panahon karon mga kaigsoonan we are trying to become friends with the world bank with the union bank with the banks with the federation with the with with the cooperative kay nga naman kita nga mga negosyante mga claim man tang dagko mulig-o na nga negosyo kung mo sandig tag bakal nga mga bangko nga nakasandal pud og bakal sa gawas nasod kuha ninyo point ang ato pong mga politicians mga strong politicians na sila kay nakasandal po sila og bakal nakasandal po sila og bakal si irap mga kaigsuonan kay di man gibusandal og bakal katuo magyud siya strong siya Diabot ang bakal sa Pilipinas, wag yun sa ni Amin sa bakal, mga kaigsunan. Wag yun sa, eh, kung sa, sa Santo Papa, mo Amin, wag sa Amin. Basi hubog po na itong panahon na, no? I'm sorry kung irapians mo. Kung sa'yo nahita po, impeach. Pero kung mo sandal ka sa bakal, bahalag unsa ka na bahalag, mga bot nagtagpila ka, litro, tagpila na ang litros kasulina, you will still remain. You will still remain. Tingnan naman, nakasandal sa bakal. Ang mga katawahan po sa Diyos, para ilang negosyo mo, asinso, guban pa, mo sandal sa bakal. Nakalimot nga ang rock is much stronger than the iron. According to Daniel 2, because that rock is Jesus Christ. Ang nahitabo mga pinangga kung sa panahon ni Jesus Christ, the rock was rejected. Dito sila misalig sa Roman Empire mas gipili nila si Pilato mga kaigsunan o si Herodes na mga leaders, appointed leaders, representing the pagan room. The pagan room was the Roman Empire represented by as bakal. Jesus was rejected. Niabot na ang rak mga kaigsunan pero ang rak mga kaigsunan nga may lapdos. sa mala sa prophecy sa Daniel to. Paglapdos sa rak, dili siya bigla nga Buk! Tunaw na yun. Dungo. Satul way. Niabot na ang rock. Gisapsap nga walay bato. Gisamkon nga walay human way. Human wito sa pagkabuntis mga kaigsunan. Walay ginikanan, walay mama, walay papa. Niabot mga kaigsunan. And the work, by the work of the Holy Spirit, gisamkon ang maong rock na si Jesus Christ. na tao ang bato mga kaigsunan. But only Jesus Christ said, the bato, the stone was rejected. Therefore, I tell you, use Jesus Christ. The kingdom of God will be taken away from you and given to a people producing its fruits. Kamong mga Hulio, diyama mudawat sa bato; nga bato shall be given to another countries, to another group of people. The Gentiles, Jesus Christ would like to say. Ihatag sa mga Then, and the one who falls on this stone will be broken to pieces and when it falls on anyone it will crush him tanawa kung sa ka powerful nga bato kon mahulog ka sa iya ha dugmokon ka niya mo nigingon sa dios gabisano sa kabatuon sa imong kasingkasing maunsa mabudogmok imong kasingkasing you will repent that's why john said repent for the kingdom is at your head So madugmuk, ang itong mga batasan ng murag mga bato nga mga hait kayo dugmukon sa maong bato ng mao si Jesus Christ. That is the work. That is how powerful the rock is ng mao si Jesus Christ. Busa mga kaigsunan, nagpadayong si Sister White, the people of God are not to, to vote to place such men in office for when they do this, they are partakers with them of the sins which they commit while in office. Ang ilang kikampanya nga adventista Kuno, nawagtang ang babay na sikat Katpod kay kuno pag-abot sa gawas nasod dang anak sa ilahang anak sa pagkuyo Ikaw nga nangampanya mga kaigsunan kay imog yung kipadako ka tawhanang mo'y makadaog ingon sa si Ellen White partikir ka sa sala yang gibuhat samtang naa siya sa maong katungdanan. Nakuha niyang punto mga kaigsunan. Kung nangurakot ka ng maong kandidato, nangurakot pukag apil. Kung nag-abuse o good power ka ng kandidato, nangapil pukag abuso mga kaiksunan. Nag-ingon si Jesus Christ, nanaunta ang bato pero inyo lang i-reject. Kaya mo nangampan sa bakal. Actually, karon mga kaiksunan, magpili ta. Asang atong trust ihatag sa bakal o sa rak? This is the time for us to change, to choose. Asa tamo, asa tamo pabor. Sa bakal ta or sa bato ng mao si Jesus Christ. Argumentation not be guided by prejudice on public affairs. In other words, although we are not encouraged to join and participate in politics, pero di po ta magprejudice sa mga taong naas katungdanan. Di po ta magprejudice sa mga taong naan ng lansan, mga politiko. No. And on sister White, Those who teach the Bible in our churches and our schools are not at liberty to unite in making apparent their prejudices for, against, for or against political men or measures. Ang uban nato ingon, adilimi anang kuan mi nga kandidato, so kana si kuan adilimi anak niya kemo ni maone maona. Ang uban po ingon, dilip anang ni anak niya kedya promi dere. So meaning, ang atong prejudices nahimo himo pinaagig asa tanag pabilong. That's why, ingon sister White. wala tayo pasakupang kan partido o niya pagkahuman dili po tayo mag-prejudice sa usa ka partido sa politika okay now sa general conference ni atong 1865 wa pa man ni maamin dunay butar nga gihitabo dito sa general conference guidelines unsaon sa, sa mga kaigsoonan pagbutar panahon sa eleksyon Resolve that. In our judgment, the act of voting when exercised in behalf of justice, humanity, and right is in itself blameless and may be at some times highly proper. But that casting of any vote that shall strengthen the cause of such crimes and intemperance, insurrection, and slavery we regard as highly criminal in the sight of heaven. But we would depreciate any participation in the spirit of party strife. Nasabta na to atong Bisayaon. Nagingon ang committee sa General Conference kon magbutar man galing ta as our judgment kon magbutar ta pabor ta sa hostisya. Kung mabutar mo, mo karong panahon sa election, must be in favor of justice. Must be in favor of humanity. Must be in favor of katungod, right? Must, and kung ang inyong pagbutar, pabor sa hostisya, pabor sa humanity, pabor sa rights, gitawag na siya og blameless nga pagbutar. Og gitawag pagyud siya og highly proper nga pagbutar. Apan kon ang inyong pagbutar gibutaran ninyo na himong nakapaligon sa iyang pakamangtas, sa iyang crimes. Ha, ni samot niyang yang pagkakriminal. ba kan ni? Kan ni? tanawon kan ni kay kuyaw ni di ni mahadlok mo patay ni okay kab ah? scores of such crimes as intemperance insurrection and slavery we regard as highly criminal in the sight of heaven that is the stand of the church ah pariyar man sa kini kay buhay makampuan ni buhay makapu basta kini binuangan ni patay ni basta Ingon si ang ingon ang stand sa church kon kana nga kandidato yung pilion kiisip na siya nga highest criminal in heaven. Bagay action sa general conference depende na po na sinyo ang mutuo ba mo niya na? no? Pero that is the guidelines. Okay? But anyway, Ellen White matud niya uh, ang general conference nag advice but we would depreciate any participation in the spirit of party strike. Wa pud tani puta magsigig lalis. May tungod niya na mga Now, again, the rock is Jesus Christ coming to us in our generation para mabungkag sa tanan. Then I will explain the Bible as itself will explain to Daniel chapter 2, chapter chapter 2, Verse 34, nagka na While you were watching, kina niya si King Nebuchadnezzar, A rock was cut out, but not by human hands. It struck the statue on its feet of iron and clay and smashed them. 35. The iron, the clay, the bronze, the silver, the gold were all broken to pieces and became like shafts on a stretching floor in the summer. The wind swept them away without leaving a trace, but the rock. Pantayin ninyo. That struck the statue became a huge mountain and filled the whole earth. Bantay mo ha. Pag-abot sa bato, pag-bunal sa bato, sa atong generation time karon, ang tanan, bakal, ang clay, ang bronze, ang silver, ang gold, nangadugmok o napagpad sa hangin ang bato nila na habilin ni Kuyanap Bok Kalibutan. Nagsugod siya for BC. Sa pagkakataon ni Jesus Christ until now so ang rock until now nagpadayon og smash sa clay nagpadayon og smash sa iron sa bronze sa silver sa gold hangtod mapulpog ang tanan hangtod nga kining maong rock mukuyanap sa tibuok kalibutan what does it mean ingon ang Davidian, 144,000 na pastor wow dili na si Jesus Christ matupas mo ang vision ang 144,000. But the Bible still insists that the rock is Jesus Christ. So hangtod karon gikan sa 4 BC hangtod karon magkaigsoonan nagpadayon mga kaigsoonan ang pagsmas, ang pagsmas. nagingon si Daniel they want kining mga nasod want to cleave to each other but they cannot cleave one to another gusto silang magtapok ba dili dil sila magkatapok gitapok ni Hitler ang NATO North Atlantic Treaty Organization. Gitapok po ni Hirohito ang Seattle, Southeast Asian Treaty Organization. Nagsabot ang duha si Hitler si Hirohito. Gubato nilang Amerika. Kay kung kay ang Amerika di mapasakop sa NATO, di po bon mapasakop sa sa, sa So gubato nato to ni pag mapildi na tong Amerika, mag-unite ang duha, mag-unite ang tibog kalibutan. So positive na kay ang duha. Gubato nila mga kingsunan ang Amerika nagkabuang gitabangan og duha ka mga dagkong uh, organizations sa tibok kalibutan moingon mo nga kanang Amerika kuan og tabangan dugay ra gitabangan na, na siya survivor ang Amerika kanang gitabangan tibok kalibutan and that was the world war 2 okay so unsa na hitabo ni daog ang Amerika so battle tested ang US unsa gihimo sa Amerika nagorganize og um, United Nation League of Nations United Nation So karon Amerika masoko gubato ni ang nasod tabangan na po niya. Balo sa pa siya, mag-ayar ah, na po siya, kayo mga nasod, tabangan na po niya ang mga nasod. Nga musukol siya. So you see, nagkahiusa ba ang United Nations? Listen to me. Niyatong last year sa November, nagsabot sila sa Cap 26 sa November. Sa plano ining about pagsolbat sa pandemya. Kaya kung man sila magkasabot, karoon nga year, 2022, i-implement na nila ang New World Order the new normal government. Palpak ang Cap 26, I would like to tell you that. Nga na na palpak ang China o ang Russia, wala ni support sa Cap 26. Gawas nga wala ni support, di pa yun sila mutuman sa nabalo oran nga naaprobahan sa Cap 26. Sukad so nga ang Russia, mga kaigsunan, dili mo support sa Cap 26, gisug din na harasan nito. May nang may balo mo. Nagsugod ng haras ang nito ba against Russia? Atong At December December, January, February, ulbo ang gubat, Marso, mga kaigsunan. So, you see, nakuha niyong point? Ang mga tanong mo siya, sala, o sa may, ang ba, may mga, pasok sa may maldito, ani, Ukraine, Russia. Ang problema lang sa Russia, ang iyang gibanatan ang Ukraine. Kaya ang Ukraine ng sugot na ang NATO magbutang og mga armas ni gubat on the boundary nga magatubang sa Russia. So na-threaten ang Russia. So gibumbahan niya ang Ukraine. With the warning, Bisa sa mga NATO countries ba pilyang apilugubat. So imo ang mga kaigsoon, they cannot clip to one another. Dili na sila magkahiusa bisag unsaon. Mapalpak ra na sila gihapon. Mahimong mo surrender ng Rusya kay come in naman si Pope John sa si Pope Benedict. Ni ano uh, no. Si Pope Francis, I'm sorry. Ni apil naman siya karon sa guk sa kwan magkay ni approve nang Ukraine nga mahimo siyang mediator, ni approve po ng Russia mahimong mediator. Mahimong mo muapin ang rasya. Pero mabungkag ragi hapo na, mura na sila clay and iron nga dili magkasinabot. Samtang magsigig, paningkamot mahiusa ang mga nasod sa tibok kalibutan, makabungkag ragi hapo na. Maghiusa, mabungkag ragi hapo na. Samtang ang bato, nga nagsugod niya itong 4 BC mga kaigsunan, nag-anam o kadako, nag-anam kadako, hangtod sa pagbalik ng Yunisos Jesus for the second time. Amen? tabo siya for the first coming of Jesus Christ. Finally, at the coming of Christ, mahitabo mga ang pagbungkag sa tanang kingharian. And you are part of this kingdom. Amen? Kabahin mo niya nga kingdom. Ako ba naman Pastor? Kung maka makaadto na mi sa bagong langit, sa bagong yuta, magbinutan na dinami di kaon, magvegetarian nami, magamping mag na sa mong lawas, kay to na sa bagong gingharian sa mga langit. Brethren, kay baloba mo nga sukat mo mi dawat ni Kristo nga personal manuluwas, ang inyong kinabuhi part of eternal life. Part na sa kingdom of Christ. John 3:16 basahan niyo. For God so loved the world that he gave his only begotten son that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. Kanus aman magsugod ang mong everlasting life at the moment you accept Christ. Kay kung ang tanan na kasabot palang unta ang inyong kinabuhi karon part na sa gingharian nga walay katapusan, you will take good care of your life. Di na mo manigariliw ba? Alam mo, no, manigariliw ko nga part na sa kingdom of God. Di na mo mananawagsini ba? Di na mo mag -inom? Di na mo magkawat-kawat o kaon. Di naman mo magdisco, di naman mo manglag, magsayaw-sayaw, kalibutan ng butang. Kaya nga naman, sayangan ka ng imuhang kinabuhi. Part of the kingdom of God. ng mo lang hugaw-hugawan sa kalibutan. Karon nga sakop ka niini nga gingharian sa Diyos nga matod pa ni Kristo, let thy kingdom come, thy will be done. Kaning kingdom nga naabot ka mga kaiksonan, na kita karoon na hisakop, this is the kingdom nga mo'y tapos sa tibuok kalibutan. and be a part of this. Mahimo kang kabahin ini mga kaiksunan. Si Kristo matod pa niya, siya nang siya ni Pilato. Takadungu ko nga hari ka. Are you sure hari ka? Ingon e po dayon si Jesus Christ. As what, as, as, as what you said, I'm king. Hari ka Sa sumara si Pilato, hari ko. Pero, matod pa ni Kristo, my kingdom is not of this world.

we belong to the kingdom of Christ. And the kingdom of Christ is not of this earth. pa ni my kingdom is not of this world. If it were, my servants would fight to prevent my arrest by the Jewish leaders. But now, my kingdom is far from another place. Far from another place. Gisapsap nga walay, kamot. ni nga to the kingdom of christ is not coming. we now belong to this kingdom. Nag start kingdom of jesus christ. and we are his soldiers of this kingdom. amen. yes. we are the soldiers of this kingdom. my brethren, my sister wives are reviewing here on september 11, 1856. my brethren, shall we spend our time in political campaigns? mag-spend ba yung tag-time para sa itong political campaigns? When we so soon expect Christ in the all the glory of His Father and all the holy angels with Him when He shall sit upon the throne of His glory. Magsayang pabatag pangampanya sa kalibutan king harian mga kaigsunan nga nakahibalo na magyuta naghulat magyuta ni anang king harian nga si Kristo nagalingkod diyan ang trono sa malabot madugay sa madali muabot mga kaigsunan In other words, Ellen White would like to say, ayaw na usiki ang ato ang time. Let's focus to do everything o unsa ang kingdom para sa kingdom of Jesus Christ. Busa mga pinangga ko mga atong pamalandungon pagayo ko ng atong time na ginahimo, is it for the kingdom of this world or for the kingdom of Jesus Christ? Daniel 2.44 In the event of those kings, the God of heaven will set up a kingdom that will never be destroyed. Nor will it be left to another people. It will crush all those kingdoms and bring them to an end. But it will itself endure forever. statement It will crush all those kingdoms and bring them to an end. So the kingdom of Christ. Ang kingharian ni Kristo, mga may matapos din yung kalibutan. If you are part of the kingdom of Christ, then you are one of those whom Christ expect to help him finishing the work para matapos na ang kalibutan. Kung maglangay-langay ka, malangay po ang pagtapos sa kalibutan. Daniel 2.34 While you were watching, a rock was cut out, but not by human hands. It struck the statue on its feet of iron and clay and smashed them. Then the iron, the clay, the bronze, the silver, and the gold were all broken to pieces and became like shaft on a threshing floor in the summer. The way the wind swept them away without leaving a trace. But the rock that struck the statue became a huge mountain. and fill the whole earth. Ano di man ito ni tabangan, mahitabo ni mga kaigsunan. Nga matod pa ni Daniel, the words of God and the interpretation of this dream is certain and true. Ang kahulugan ini nga damgo, tinudanay o kamatuuran, sigurado kiyot mahitabo. Dari nanda sa sigurado mga kaigsunan. Tabangan na ito ni ng gingarihan nga ma-establish ni nga mukuyanap sa tibok kalibutan ug dili na matapos hantod sa kanturan. Again, ang prophecy na ka na the kingdom will subdue the whole world. Not the world will subdue the kingdom of God. Pastor, sa may itong wipon, hindi nga kingdom. Aron ba subdue na itong tibok kalibutan? That's a good question. Kung tong itong armas, pastor, ispada mangkong sa una, mga kaisunan. Wala pa mguay armalite sa una. Wala pa yung nuclear bomb, wala pa yung atomic bomb, wala pa yung nuclear weapon. Wala pa yung mga jet fighters, wala pa yung mga helicopters, wala pa. Espada lang yun, mga kaeksonan. That's why nag ang Dios, pinagi kang San Pablo, na ang pulong sa Dios, Hebreohanon 4:12, is sharper than the two any edged sword mas hait pa kaysa espada duhay sulab. So I were glad that we have the Bible. We have the word of God as our weapon to subdue the whole world. Murag katawanan mga kaigsoon, but please trust what the Lord has said. Doon na pulong sa Diyos na atong armas. Arma tapos ni mga harian sa tibok kalibutan. Mlam yun ang tibok kalibutan. Tanan ng mudawat sa kamatuoran. Mahimong kabahin sa gingharian. o mukuyanap sa tibuok kalibutan. Kabalo ba mo nga sa Ukraine, more than 700 churches we have? Almost 800 churches. And that is more, almost uh, more than 100,000 brethren. Sa Russia, gamay-gamay ang mga churches, mga 49,000 lang po ang mga brethren dito Dapita sa Russia. What I would like to tell you, bisan sa mga nasod nga dili Christians. Ang kingdom of Christ that nag penetrate Nag-anam Oktobo, nag, nag kadaghan, mga kaigsunan, ang Kingdom of Christ. Even in Russia, bisan sa panahon sa gubat, mga dito digtong dapita, nag-anam Oktobo, bisan sa panahon pa sa paghari sa, sa ni Stalin, dito sa Kremlin, pag-unite sa Russia o Ukraine, sa USSR, sa Soviet Russia, mga kaigsunan, sa communist country, Bisan pabawal, pamatyo ng mga tao rito ng rapita. Ang Seventy Adventist Church nagpadayo niya ng mga lugar. Wag yun maundang and no one can stop this rock to work as the kingdom of Christ. Pag ingon mga ka-exonan nga, the kingdom of Christ is at hand. Sa oban nga mga translation, is near to you. The kingdom of Christ is near to you. Sa oban nga mga version, the kingdom is at hand the kingdom of christ is in your midst nana sa yung taliwala ang gingharian sa dios sa urban pur nga mga mga version sa bible the kingdom of christ the kingdom of god is in you wow grabe ang gingharian ni kristo ani anak nato mga kaeksonan o kining ang gingharian nga anak ang kristo modako ni if you will share this to your husband if, if you will share this to your wife, if you will share this to your unbelieving children, to your neighbors, to your community neighbors, sa mga kabaranggayan, kalungsuran, ipakuyanap ang kininga kingdom of Christ na nasa itong kasing-kasing kaigsunan. Let the freedom of this kingdom rings. Ang freedom ni ngaging harian ato ipabagting sa tibuok kalibutan. Mukuyana pa sa tibuok kalibutan. Kini nga ging harian. Matthew 3.1 Matthew 3.1 And 2. In those days, John the Baptist came preaching in the wilderness of Judea. Repent, for the kingdom of heaven is at hand. Giremind lang ni John. Si Kristo coming na. Magpakatao na si Kristo. Dito sa wilderness, sa Kamingawan, naging na si John. I'm sure nakabasa na mo sa Daniel 2. Ganoon ay kingdom of Christ nga coming, kingdom of God nga coming sa Daniel 2. Ingon na yun si John, repent. Kaya dili na siya coming, it's in your hand now. It's in your midst. It's very near to you. It's in you now. Naana -na, sa sulong sa inyong kasing-kasing ang gingharian ni Kristo karon. Anaana sa inyong mga kamo. And Jesus was to be born during the time. Si Kristo mismo, pag-abot yun niya, iyang gi-confirm ang wali ni John. Matthew 4.17 From that time, Jesus began to preach saying, Repent, for the kingdom of heaven is at hand. In other words, this kingdom of God para sa mga taong makamaong mga ano yung pasaylo. Kuha niyo point? Because repentance is confession of your sins. Ask for the forgiveness of your sins. Kining aging harian para ni sa mga taong kamao mga ayo pasaylo. Next. Kining aging harian para sa mga taong makamaong mo pasaylo. Ayos sa kabatanon ning mga dad. I'm going to marry now. Hmm? Magminyo na ka. Yes, dad. Please say I'm sorry. Gating nga lang anak siya. Why? Magminyo naman ka ka. Please say I'm sorry. Said no. I will not. Sorry, pagkakaraming magminyo. Kung gusto ka magminyo, please say I'm sorry. Ngayon ang pasortino, I'm sorry. Kaya hindi kami niyo ni mo, magsigilid yung kag, I'm sorry si mong asawa. Kaya magsigilid mo, away sa inyong panimalay. Nga di ka kabalo, mga yung pasaylo, di po ka kabalo mo pasaylo. Then let it be that your family shall never become a kingdom of God. Nakuha niyo yung point? Magminyo mo, nga di mo kabalo, mga yung pasaylo, ayaw na lang. Magminyo po mo, nga di mo kabalo mo pasaylo, ayaw na lang po. Mangandoy mo mahimo kabahin sa gingarian sa Dios. Nga dili mo kabalo mangayo pasaylo ayaw na lang. Everybody must know how to ask for forgiveness in order to become part of this kingdom of God. And everyone must know also how to forgive in order to become part of this kingdom of God. Ang mga apostoles na nahimong kabahin sa kingdom of Christ. O sa pwilang gihimo mga kaigsunan and proclaim as you go. Gingnan sila ni Kristo. Sige, lakaw mo. Ang sabi mo isulti, sing that the kingdom of heaven is at hand. Iwali ninyo, isulti niyo mga tao, nga naan ang gingharihan sa Diyos. Katong kingdom nga do sa sa tiilan sa larawan ni Dibukad ni Sarsi damgo, Ingna na sila nga naana, that is the kingdom of God, naana sa inyong mga kamot. And that kingdom is called the kingdom of grace. Anyway, that's another topic. Kingdom of Grace that soon will end up to the kingdom of glory. And that is the kingdom of Christ where we are in now. I'm apostoles and kingdom. This kingdom has the weapon. This kingdom has the gospel. Aron mo kuyanap si kalibutan? matuman ang Daniel 2.44 nga mo kuyanap si Bukalibutan. Dan, uh, Matthew 4.17, matod pa mga kaigsunan. No. Si Ellen White nagsulti, they will act in harmony in Christian fellowship. They will not wear political badges but the badge of Christ. Para dali matapos ang pagpakuyanap sa gingarihan ni Kristo, ayaw mo pagsulob og t-shirt. Nga... Dito ko na, ko rin na lang. Okay ra ka ma'am, nagsulob og sini nang pink, wa man say littering sa likod. Okay ra ma'am. Pwede mo mag face mask og pink pero walay nakalakra nga pangalan sa kilid. Pwede mo mag sini pula pero walay nakatatak nga. Pwede mo magsulob og t-shirt nga green pero walay nakatatak. Walay badge. Yung pastor, walay badge sa politika, pero tanduway na, ah, oy, pagsulay. Kaya tanong, careless kita sa nang pamanol o t shirt nga, nag-advertise og tanduhay. O niya, mag solo tag-t-shirt, nag-advertise og santo ninyo. So, wala kayo mo lang t-shirt, kaluhay po ninyo eh. Dahil binti sa pangutanan ko, pang ko ngano naman itatak nga kandidato yung likod, brad, sa hinatag mangguni. Mauni mong kandidato, wala siyang tingok. Kung wala nyo kayo t-shirt, sa nindot mangguni hinatag, Do not wear political badges. Dapat ang inyong i-wear, ang inyong ipang sulob, badge of Christ. Panghatag mo leaflets, ratados para sa politika, ayaw na lang. Panghatag mo mga tratados sa buhat sa ginoo. Amen? Kanay niyo mga customer, panagay din ang mga libro. Asa naman ko si brother, sister Munar? Panghatag mo mga libro. Oy, na malit big libro ka ng perte man mahala na purya buyag. Abi ba na mo tag 6 pesos, tag 6 sinta man buok ana? Ni order pa kunuhay o tilato yung order? Dosintos? Panilangan bitaw dosimil tagam. Dosimil pesos na yung bayad. But anyway, galamiton mga kaigsunan. No? Sometimes ang ginoo, mugamit na to, wala plano mo palit ana, gisayop sa ginawa tong computation para makapalit og daghan. Abi kag tagsize, tagsize sinta di ay. So I think it was God's will. Para mapanghatag inyong mga customer, mga panghatag inyong mga leaflets, mga libro, mga balasaon. Kaya nga naman, kay we are for the kingdom of Christ. We are for the kingdom of Christ. Mateo 24:14 kamo ni basa ni tagtag -tag na kayo ni nga uh, bersikulo ba? And this kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations. And then shall the end come. What gospel to be preached? The kingdom of God. Mayong balita para harian sa gingharian sa Dios. Kung ato ni Iwalis, tibok ka suran, katawhan, isaksi na to ang tanan, then, muabot ang katapusan. Ang ginawa magapanalangin ka na to. For our closing song, let's all stand and sing when we all get to heaven. Diyos ng kamahanan, salamat Gino sa pagbusog ka sa mga panalangin sa mga pulong kikan sa mga lagad. Salamat Gino nga ikaw nagtagbaw ka na na kami mahimong kabahin o among gilaw man Gino kanunay. Kami kabahin sa aking hariang mulay katapusan ng mga abot. Nga ikaw mag-abot dinhi no sa gaduhang pagbalik. Tabagi kami Gino matagusa. Liguna kami sa kanunay. Sa luha kami sa mga salas. Pagtugyan ng tinanday kanimu Gino sa pagsalig kanimu sa nangigayon. sa ngalan sa sumbuktong manluwas sa amin.